Magandang hapon, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Pansamantalang sinuspinde ng pamahalaang bayan ng Magalang, Pampanga ang pangongolekta ng septage fee sa lahat ng kabahayan at establishmento. Sa bisa ito ng Executive Order 19 na nilagdaan ni Mayor Malu Lacson ngayong Huwebes, July 10. Tugon ito sa mga reklamo ng mga residente sa lugar, kaugnay ng mga biglang paniningil, kawalan ng malinaw na konsultasyon at komunikasyon at umunoy hindi patat sa pagpapatupad ng programa sa buong bayan. Sa bisa ng kautusan, mahigpit munang ipinagbabawal ang anumang koleksyon o serbisyo ng third-party dislodging providers habang nirerebisa ng Sangguniang Bayan ng ordinansa tungkol sa septage management. Samantala, nasa kote ng mga operatiba ng Special Drug Enforcement Unit ng San Fernando City Police ang isang high-value drug personality sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Calulot, City of San Fernando, Pampanga nitong Miyerkules, July 9. Aabot sa 60 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 400,000 pesos ang nakuha mula sa sospek na kinilalang si Joven Canlas Lopez, 23 years old, na residente ng New Barrio, Calulot. Kasalukuyan nasa kustodiya ng pulisya ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.